Asim. Kaamoy nung classmate ko nung high school. Oo, itatag ko na lang. Is rejuvenate. Good day mga kababa. So nandito tayo ngayon sa aming dining ulit para sa isang video na gagawin ko ngayon. Ang video na ito ay nandito tayo ngayon sa RobieCalayag's Cooking Time. Alright. So yun guys, dito naman yung Baboy, Mr. RobieCalayag in the house. Oh yeah. Okay, so ang ating lulutuin ngayon, okay, actually dapat si mama ang magluluto pero ako na nga ang gumawa dahil gusto kong ituro sa inyo kung paano magluto na paksiw na baboy. Okay, so ito ang ating mga ingredients para sa paksiw na baboy. So, sulat mo at saka panoorin mo lang ang video na ito. Okay, so meron tayo dito sa mga katabi ko na gagamitin natin sa ating pagluluto ng paksiw na baboy. Una sa lahat, syempre, ang ating bawang at sibuyas. Okay, importante yun. Next is, syempre, paksiw. Kailangan natin ng suka. Ayan, so, dato puti pa rin. No? Dato puti talaga. Ayan, so, and syempre, konting toyo. Ayan, kung nakikita nyo po, ayan, may toyo po dyan. Okay, toyo, dato puti din. At, syempre, paminta, saka bitchin. Ewan kung lalagay talaga ako ng bitchin, guys, no? And, katamtaman dami ng asukal. At, saka asin, syempre. And, tidbits. Ilalagay kami ng tidbits para mas malasa. Okay. Promotion again for tidbits. Okay. Masarap siya ilagay sa mga ulam. Okay. Ang tidbits, Del Monte. Okay. Then, syempre ito yung pinakamapapalasa sa lahat. Mang Tomas. Ayan. Okay. Mang Tomas po guys. Ang paksiw po ng Laguna ay may Mang Tomas. At kami, simulat sa pool, ang luto ng aking nanay, ng mama ko ay merong ganito, kaya masarap siya. Okay, kaya kung hindi kayo lalagay ng matumas, toyo-toyo lang at asukal, hindi malasa. Okay, so may easy ponchi. Ito importante, ito itong dalawang to, ang lating laurel. At saka, ito ang tawag nila dito ay bulaklak ng saging. Puso ng saging at ito, parang bulaklak ng saging. Okay, so ito yung dalawa guys. Okay? Mga ingay ng aso. Okay, so let's start. Let's begin in 3, 2, 1. So ayun guys, mag-start na tayo at napakulo na nga po ako ng konting tubig. Okay? Napakulo na po ako ng tubig. Natin gagamitin para sa pagpapakulo at pagpapalambot ng ating baboy. At ang baboy po ng parte na kinuha namin ay mas masarap na pata ng baboy. Okay, so nabibili po kayo ng mga karne, after nyo pong bilhin, hugasan nyo po mabuti ang karne at siguraduhin malinis ito. Okay, pata po ang nangyari natin para mas masarap ang pata. Okay, so let's start. First thing to do guys is, syempre, pakuluin natin ang baboy. Okay, siguro mga 30 minutes siguro to para lumambot. Okay, depende, pero kung lumambot na siya, pwede na natin i-iba mamaya. Okay, so ito step by step natin, unahin natin ang baboy. Okay, hugasan na po ang baboy kanina pa. Seems like yesterday we used to rock the show. I laced the track, you locked the flow. So far from hanging on the block of dough. They got to know that life ain't everything to be. Words can't express what you mean to me. Sabayan natin na dyan ha. Bawang at sibuyas. Halika, tapit ka. Dahil hindi mo kita. Ayan. Okay. So yan. Okay, so bawang at sibuyas. Try to black it out, but it plays again. When it's real, feeling's hard to conceal. Can't imagine all the pain I feel. Give anything to hear half your breath. I know you're still living your life after death. Next ay, siyempre, konting toyo.
Tapos, paminta. Bitchin. Asin. Sunod natin ang suka. Importante po ang suka guys, no? Buksan natin ang suka. Kaya nga paksiw eh. Asim. Kaamoy nung classmate ko nung high school. Tatag ko na lang. Okay. Tapos, ngayon, ilalagay natin ang laurel. Para kasabay siya sa pagpapakulo. Okay. So, nakikita po natin guys. Yan. Okay. Kung makikita nyo po, medyo marami po ang ating tubig dahil syempre pakukuluin pa natin muna ang ating baboy. Kasabay itong mga to. Kaya lambutin natin ang karne. O kasi yung mga 35 minutes. So, babalikan natin siya. And titimplahan natin. Okay. So, stay ka lang. Balikan natin siya ng mamaya. Sarap. Ngayon naman guys, ilagay natin ang tidbits. Okay, ayan. So, malapit-lapit na siya maluto guys. So, lalagyan na natin ang bulaklak ng saging na tinatawag nila. Ito ang bulaklak ng saging. Guys, ang pinakamapapalasa sa lahat ang man-kuman. Okay, so lagyan natin. So lahat po yun guys. Luin at pakabuti at tagaputi. O, asukal. Guys, luto na nga po ang ating paksiw. Na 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 na. Okay. Ako yan ang kanin. Okay. So, kanara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay. So, okay. Atikman natin ang sarap. Ngayon, lalagyan natin ito sa lalagyanan.
So, ayun guys, tapos na ating pong malakasan na paksiw na baboy. Ito nga ang aming paksiw na baboy. Luto ng paksiw na pata ng baboy. Okay, tingnan niyo siya. Okay. Look at this. Sarap. Okay. Yan. So, kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to subscribe. Yan, click mo na yan. Tapos, ibigyan mo ng thumbs up yan. Tapos, i-share mo na sa mga kamag-anak mo, kapamilya mo, kapuso, kapatid. Bahala ka kung sa mo gusto i-share, no? So, mag-request ka rin kung anong susunod na pagkain na pwede natin lutuin. So, once again, thank you sa mga viewers, sa mga nagwa-watch. Salamat po sa inyo lahat. Shout out soon. Mas pag dumami kayo. Okay, mas pag dumami kayo ng marami. Okay, so thank you so much. So, bye-bye.